na guys, yung egg pie ko. Yung crust ko parang ano. Ay. Hello. Since then. Egg pie talaga siya guys. Transfer ko sana siya ng ano. Wood dear. Ay! Tingnan ko totoo talaga siya egg pie. Ano mo totoo? Hindi ko nalang transfers ko ito. Yan. Crispy yung ano niya na. Ayan guys, i-slice ko na. Tikman na natin. Ooh, dear. Ang ginamit ko lang na pastry guys, yung nabibili. Hindi ako nag-aano. Kasi hindi ako marunong. Kasi yung ano na lang. May nabibili kasi ng mga pastry dito na ano. What do you call that? Yung crust pala, pastry. Yung crust pala. Tikman nga natin. Ang harap ng crust. Crispy. Overall, sa recipe na to, medyo natamisan ako kasi hindi naman ako masyado pakitamis talaga. Although kumakain ako ng matamis, pero yung ano lang, reduce ko talaga yung sugar. But ito hindi ko kasi na-reduce kasi first time ko magawa. So, medyo natamisan ako. I-reduce ko na lang konti yung sugar. But, above all, okay na okay yung recipe niya. Sarap ng egg pie. Yung brown na yan sa taas, guys, yun ang egg white na mix ko para siya mag-brown sa taas. Harap! Medyo natamisan ako pero okay na. Oh. Pasensya na guys, hindi masyado ano yung egg pie ko. Wala akong egg pie tray or para sa egg pie tray or something. Kaya gamit na lang ako ng iba. I think I'm still using, yung crust na binili ko. Maganda. Hindi ko na kailangan maggawa ng crust. Crispy. Harap. Gusto ko. So, ayan na guys, yung egg pie ko. Nakita niyo yan. Yeah! It's my egg pie. First time kong gumawa guys, so pasensyahan nyo na. Kasi, next time, maganda-ganda na. Yung presentation pangit. But, that's it guys! And then later, I'm going to back to work already after my 7 days of holiday na nasa bahay lang. So, thank you guys and see you later and Happy Christmas! Bye!